Karasta, welcome back to my channel. Today, punta tayo ng Naga Boardwalk. So, samahan nyo ako. So, kung bago ka pa sa channel na to, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para vivo. So, ang ruta namin ngayon is in Bacalso. Tapos Pardo, tapos Talisay. Abi ko kay paliton. One day ko da. So kasama ko pala si Brits tsaka yung misis niya. Nandiyan sila sa harapan. So ayan. Hindi masyado marami yung sasakyan kasi long weekend na simula sa hapon. So nag-uwian na yung mga tao. Kanilang mga probinsya. Kaya medyo konti na lang yung tao at saka yung sasakyan. So first time ko rin makapunta ng boardwalk, Naga. So tingnan natin kung anong meron doon. Sabi nila maganda daw yung view. So tuklasin natin mga karasta. So Pardo, Talisay, Danilla, tapos Naga na. So ang Naga is around mga 20 kilometers from Cebu City. So hingal agad si Brad Rasta. Halatang walang ensayo. Grabe, pasmansan sila. Bilis nila Brits. Naiiwan ako. Sabagay, palagi mo ako naiiwan. Sanay na rin. Mahinang nila lang. Pero ano lang to. Kaya ako nagpapay kasi exercise lang. Hindi naman tayo hardcore eh. Talaga exercise lang. Tapos yung view. Yung talaga yung ano ko dyan. So dito na tayo sa may Islam na simbahan. Yan sa kaliwa. Tapos sa intersection na yan, yung pakanan, kaliwa is Shopwise. Tapos yung pakanan is Labangon, Punta Prinsesa. Grabe mo Ininood man mo. Ingat. Gani, uwan ganina ra. Kasi pag normal day lang ngayon. Pag walang madaming na dito ngayong oras, masasakyan. Ito hindi pa masyado. So kaya sarap mag-bike. Grabe itong mga to, bibilis. Nahirapan ako sa kalisod. Parang lumilipad na. Wala, nahingal na Joey boy. Ay, si Rasta. So nasa part ng Pardo na tayo mga karasta, no? So time check 4:23 October 31. Happy Halloween pala.
sa lahat. So mga karasta, afternoon ride lang to. Pero tingin ko maabutan ng gabi. Mandawi Foam. So nasa Basak Pardo na tayo mga karasta. Yan, simbahan ng Basak. Yan sa kaliwa. So sunod ng Basak Pardo is daan tayo ng Bulacau Pardo. Tapos sa Pardo is Talisay. So sa harap natin nasa ACT Pardo. Ito na, Bulacau na pala tayo. Bulacau Pardo. Tapos yung sa kaliwa is St. Paul College. Tapos sa harap is ACT Pardo. So welcome to Talisay City. So nasa Talisay City na po tayo mga karasta. So sa unahan is Tabunok, Talisay na. So dyan ang pakanan. Dyan ang pupuntang Campo 4, Campo 5, Campo 6, Campo 7. Mga karasta, nag water break muna kami. Padayan lang bay, water break muna kami dito sa may Tabunok, Talisay. So maya alis na kami. So kasama ko si Brits at saka yung asawa niya. So resume tayo mga karasta. Yan sa harapan natin, bandang kaliwa is Gaisano Grand sa Fiesta Mall. Ayan, Gaisano Grand Fiesta Mall. Dito banda sa Tabunok, Talisay. So tapos sa unahan may flyover dyan. Tapos yung pakanan is yun nga, papuntang Campo 4, papuntang Central Highway. Hindi nyo pa napanood yung yung Campo 4 na bike ride. Panoorin nyo rin pala para nyo ng awa. So baka sa baba lang kami ng flyover dadaan. Dami ng sasakyan Ano ba ngayon? Linggo. Time check 4:35 ng hapon. Dito pa rin tayo sa Tabunok, Talisay. Paul. So ayan, yung pakanan na yan. Yun ang sinasabi ko kanina.
So ayan, sa may bandang kaliwa is St. Joseph's Church. Dito pa rin sa Tabunok, Talisay. Dami ng tao. Dito traffic na. Mananga Bridge. Pabam. Ayan o. So sa kaliwa natin is Welcome Depot. Yan, may konting paahon. Konti pero kakahingal. Ihangat ng tiguang. Danahan lang tayo mga karasta. Salamat, natapos din yung ahon. Nakahabol din sa kanila. So yung kaliwa pala, yan ang ano, ang SRP. So minto kami ng Talibi saglit para bumili ng tubig. Merong palusong pero hindi masyado lusong. Sarap, basta palusong talaga. Palusong. Ayan, may palusong kunti. Ginawa gamay. Tubod Water Resort. So nasa Minglanilla na tayo mga karasta. Part ng Minglanilla. So katapos ng Minglanilla is Naga. So time check 4:50 ng hapon. Nasa Minglanilla na tayo.
Yan, nandito na tayo sa ano, sa lungsod ng Minglanilla. Yan yung simbahan nila. Grabe! Ayan, Minglanilla. Shout out pala kay ano, paring Ronald at Maring Judes, taga dito rin sila, taga Minglanilla. Iwan ko lang, baka naga na pala. Pero shout out pa rin sa inyo. Tapos shout out ko rin yung mga Saha Boys na sila Rebic Magallanes, si Monchito Bagawisan, si Limuel Palomo, si Master, tsaka yung iba pa. Shout out po sa lahat ng Saha Boys. Shout out pala din kay Jocelyn Alcobendas Carne sa New Zealand, T. Josie Vlogs channel yung ano niya, tsaka si Jonah Alcobendas, Jonah the Explorer yung ano niya, yung YT channel niya. Sarap pala magbike dito sa ano, bandang south. Ang ganda ng daanan. Tapos yung ahon tsaka yung bike lane ayos din. Maripas na yung dalawa. Iniwan na ako. Grabe silang ibibilis. Traffic capital of the South. Wow. Grabe na. Nag-super saiyan man mo eh. Di ba sa batag eh? Lagi. Ay. Baik. Nasa Tungkop na tayo. Tungkop Minglanilla. Shout out pala kay Mama Rita Alcobendas. Mama, may niluto na akong ulam dyan. Kainin lang kayo ni Ate Emma. At sa mag-ina ko sa Tacloban pala, si Maru at saka si Jacob Rui. Shout out sa inyo. Salamat po, Sing. Patag, patag na po. Tunghaan Minglanilla. So nasa Tunghaan Minglanilla na tayo mga karasta.
Time check is 5:01 ng hapon. Lasing ko na pala. So, nasa Naga na pala tayo mga karasta. Sabi ni Brit, 53 minutes. Grabe mga tao ito. Kalimaw. Grabe, ang bibilis talaga ng mga to. Lagi kong naiiwan. Ayan. Medyo nakikita na yung dagat dito sa Naga. Diyan sa kaliwa. Yung mga dagat dyan eh. Diyan sa anahan baka makita natin. Papawala ng pagod. Ayan mga karasta, nasa Naga pa rin tayo. So, sabi ni Fritz, lapit na tayo sa ano, sa boardwalk. Nakakahinga nung karasta. Ito at ang pinakamalayo na ano ko na ride sa tingin ko lang. Kaya nanibago. Yan si Fritz. Nauna. Yung isis na nasa likod. Ayan, paborito ng mga bata, Jollibee. Malapit na tayo. Dito na tayo sa simbahan nila. Hindi ko malala yung simbahan nila. Pero ayun, yung metro. Simbahan dito sa lungsod ng Naga. Ano tayo sa ano sa kabila. Lilipat. May Metro Market. Guys, anong Metro Market? Dito tayo sa guys, anong Metro Market ako? Ano tayo sa kabila? Lipat. Atabay.
Liko. Likos Jollibee. Ayay. So ano pala? Nag-U-turn kami, umikot pala sa ano. Yun nga sa Quezano Metro. Tapos para lumipat sa kabila. Tapos yan na. Jollibee. Jollibee, ang dami tao ah. Dayon, pili ko yung wala, pili sa Jollibee. May park din pala dito, yun no? Ikot Rotunda. Wow na lang kaadlaw, kita ng dagat duta ay. Niabot na kita. Hindi gila dito sa halingan ng boardwalk sa dagat yan. Sakit. One eternity later. Later that night. So, uwi na kami mga karasta. Nagtambay lang kami saglit sa ano, sa may dagat sa gilid ng boardwalk. Hindi talaga kami pumunta ng boardwalk. Doon kami sa dagat para mas presko. Thanks for watching mga karasta. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye-bye.